kasi nagwali si mama. So ayan, ano nangyari? Yung mga halaman natumba na. So wait lang, ayusin ko lang. Ito yung kamote, ang taba na. So ayusin ko muna itong mga halaman. Taas ng hangin. Lakas ng hangin, ma. Oh, diba? Naku. So, mag-ingat po kayong lahat. Grabe ang lakas. Signal number 2 pa rin tayo, ma? Malakas pa rin ang hangin. Kailan ko sa wala na uran. Kailan mo yan. Wala ba ang lakas? Maulan, ma? Nagsishake talaga siya. Kapag hindi maayos yung hawak ng phone ko, wala. Maililipad. Hindi ko alam kung dinig niyo yung hangin, pero ang lakas po ng hangin. Kita nyo naman, nag-sway-sway yung mga dahon-dahon. Ayan. Sana matapos na yung pagkita. Naku, ma, tumba na naman. Kailangan talaga sigurong isandal dito sa gilid. Ha? Data. Pero mahina. Ay! Ayusin ulit ito. So everyone, ang lakas po ng hangin. Oh my God. Ang lakas ng hangin. Hindi ko alam kung dinig ninyo. So signal number 2 po dito sa Cavite. So nandito po kami ngayon sa rooftop, 3rd floor ng bahay na inupahan namin. And talagang malakas siya kasi yung mga halaman talagang nagtutumbahan, and pansin nyo naman na talagang yung mga dahon ay gumagalaw talaga ng bongga. So todo hawak ko dito sa phone ko kasi kapag hindi ko ito hinawakan ng maigi baka ilipad. So yeah, sana matapos na yung bagyo na to kasi nakakaawa dun sa mga lugar na talagang doon yung eye ng typhoon. So sana matapos na. May God bless, guide us all, at matapos na to para naman ano tayong lahat peaceful na. May pandemic na nga, may bagyo pa, o diba? So
palagi na nandito sa Pilipinas. Okay? O, diba? Lakas! Makailipan na yung bubong. So, ayan, naayos na yung halaman. Pero, ayan. O, diba ang lakas? Oh, yung puno. So, ayan, mag-ingat po kayong lahat. Buti naman, wala nang ulan. Pero talagang yung hangin, sobrang lakas. O, yun, nagtumbahan na yung mga, Tumba na yung mga halaman. Nakailang balik na si mama. Siguro, mama, kailangan nilagay doon sa may gilid. Sa may, yung may parang Ayan. Ang lamig! Feeling winter. So, mag-ingat po kayong lahat. So, ayan. Kita nyo ba yung tao doon sa bahay nila? Ayan. Wala kasing kuryente ngayon, kaya talagang ang ginagamit ay data lang. So, siguro nahirapan siyang nakahanap ng signal, kaya umakyat siya doon sa pinakatuktok ng bahay nila. Ayun, kita nyo ba? Yun, oh. Ang kulit. Mama ko. Talaga ng hangin. Para kung nasa third floor po kasi ito, kaya mahangin. Ano lang ito? Ayun yung tao doon. Labi! Look at the plants. Very strong wind. Oh my gosh. And I think it's nearly rain again. So before the rain starts, I'm going downstairs. Oh my god. Everything is flying. Do you hear that, Labi? So yeah, Lavi, I'm going downstairs now and I'm going to message you later. Still we don't have power, so I'm going to I'll be back here later at the rooftop and I will message you. So I need to save also my battery because yeah, no power, so I cannot charge. Bye bye, I love you. Everyone, ang lakas po ng hangin. Welcome to our channel. Share ko lang po sa inyo yung status ng signal number 2 dito sa amin sa Cavite. General Trias, Cavite. So wala na po siyang ulan. Pero sobrang lakas ng hangin. Grabe. So ayan. Kumuha lang po ako ng konting video para i-share ko sa inyo. So, bababa na po ako kasi mamaya baka umulan na. And, aayusin namin ni mama yung mga halaman doon. Natin, ilalagay namin siya doon sa gilid para nakasandal, para hindi siya kaagad matumba. So, yeah. Lakas talaga na. Takin ng ilong ko. So, pansin nyo naman doon. So, mag-ingat po kayong palagi. Mag-ingat po kayong lahat palagi. Okay? Thank you everyone for watching and see you on my next vlog.